guys! Welcome to my channel. It's me, Christine. And here's another video na naman. Magkukulay tayo ng blue, pink highlights. Something ganon. And disclaimer lang pala guys hindi po ako professional na hairstylist. And make sure na dapat i-testing nyo muna sa balat nyo kung hindi kayo magkakaroon ng allergy. Kung sa akin, hindi ako nag-allergy, syempre iba naman yung skin nyo. And yung mga product na binili ko na to, nabili ko lang din ito sa Shopee. Hindi ko na patatagalan. Ito yung mga product na gagamitin natin. Gagamit tayo ng bleaching powder. Ayan. Sunbright series. And 1245 Berry Red Blonde. Nakita ko to sa Shopee. Tingnan ko na kasi yung kulay niya. Kulay pink naman siya. So, ewan ko lang kung anong kalalabasan nito. Ngayon ko lang kasi ito iti-testing. Yan. Na-deform lang yung ano niya, yung box niya, nang pagka-deliver. Medyo, hindi lang kasi ganun kaganda yung wala kasi siyang box nung dineliver. Talagang ganun lang siya ng, ng bubble wrap. Then, ito, yung iba, okay naman yung box nila. Ito pa yung next natin gagamitin, yung blue. 088. Sunod naman yung 000. Color of dust. So, ano to, white, plain. And then, gagamit tayo ng, ito ginamit ko na to Oxidant. 12% yung gagamitin ko na Oxidant. So, kung napanood nyo yung yung nauna kong video na hair color, ito din yung ginamit ko na yun. So, ayan. Hindi pa naman siya expired guys Ito yung niya, expiration date niya. 2022 pa naman siya. Yan. And then, gagamit tayo nitong bowl. Make sure lang din na hindi metal yung bowl na gagamitin nyo. Tapos itong brush. Hindi naman required na ito yung gamitin nyo. Pwede naman kayong gumamit kahit yung toothbrush. Yun nga rin minsan ginagamit ko pag wala. Dati yung ginagamit ko. And then, gagamit tayo ng gloves for safety. At, gagamit lang ako ng Sanrio para sa pag-separate ko ng mga buhok ko. And then, let's go! So, umpisahan natin siya. First nga pala guys, dapat mag-wash muna kayo ng hair para mawala yung mga ang shampoo mo pa, mga conditioner, para talaga kumapit yung kulay. Yan. Nakapag-wash na ako. Yan. Tapos wala tayong ice guys Kumakaway sa inyo yung aking pimples. Separate ko na siya guys. So, ganito ko siya separate. So, ang gusto ko kasi is yung pink yung dito, tapos blue yung dito niya, tapos medyo black dito. Ganun yung gagawin ko, na hindi ko siya ibubuo na blue. Dito lang, tapos dito black, ganun. Tapos dito, sa harap, pink. Etong dito, yan. Magbe-bleach, i-retouch ko to, kahit kaunti lang. I-bleach ko siya. Kaunti-unti lang. Tapos dito, yung buong bi-bleach ko talaga. Yan. So, let's go. First natin palang gagawin guys ay mag-bleaching powder tayo. Tansyahin nyo na lang kung ano yung buhok na gusto nyo lagyan ng pink. Tapos pala guys, gumamit kayo ng damit na hindi nyo na ginagamit kasi possible talaga siya na madi-discolored siya. Kasi lalo na pag gagamit ka ng bleach. Nakabahan ako. Hindi ko alam kung maganda ba itong magiging result nito Ito gagawin nating step. Lalagyan ko ng bleach. Ang nakalagay lang dito sa direction niya, 1:2. 1 ng sachet ng bleach, 2 portion ng oxidant. Pero ang sinasabi niya dito, 6% daw o 9%. Wala kasi akong 6% or 9%. Kaya 12% na lang yung gagamitin ko. And sanay naman ako na 12% din yung ginagamit ko. Diba sa last video ko, 12% din. Kalahati lang muna yung siguro yung ilalagay ko. Hindi ko muna ilalahat. Tapos tatantyahin ko na lang yung dami. Yung presyo pala nito guys, worth 50 pesos ko ata itong nabili or 48 pesos, mga ganun. Ililink ko na lang sa description below kung saan ko siya binili. Ililink ko na sa Shopee ko yung binili Pero itong Korcs kasi nabili ko to sa bayan, dito sa Novaliches.
Kasi ito yung ginamit ko nung last na video ko na nag-hair color ako ng gray. Gusto nyo panoorin, nandiyan lang. Ayan. 1:2 daw. Then, halu-haluin na lang natin. Ngayon ko lang din ito gagamitin eh. Kasi yung last na video ko, iba yung kulay na yun. Hindi na kasi ako nakapunta ng bayan. Kaya hindi ko na magagamit ulit yun. So, bagong testing ulit ng bleach. Hindi ko sure kung masakit ba to or hindi. Sabihin ko na lang kayo sa pag-end ng video kung masakit ba siya. Kinakabahan ako. Kasi actually, di ko alam kung paano ko ano yung buhok ko. Kung paano ko siya gagawin. Sa mga nakapanood pala ng video ko ng yung sa eyelid flash. Yan yung mata ko. Wala pa akong curl ngayon. So, ayan siya ngayon. Maangat pa din. Maganda naman siya. Mag-1 month na ata to. A few moments later. Natapos ko na siyang i-bleach. Ayan. Yung nakikita nyo, nagpa-brown na siya. Yan, ganyan yung pagkaka-bleach sa dulo. So, okay lang yung kahit di pantay-pantay kasi trip ko naman yun na hindi talaga pantay. May black talaga dito, tas sa dulo, iba. Mag-wait na lang daw tayo ng 40 to 45 minutes. Magta-timer lang ako. So, yan, magta-timer tayo. 40 minutes lang ako kasi. A few moments later. Guys, ito na siya. Pagtapos ko banlawan. Ayan na. Napatuyo na rin natin siya. Para mag-proceed na tayo sa next na step. Ganyan yung itsura niya. Then, next na tayo sa 00. Para makuha ko yung gusto kong put ganyan. Ganyan kasi yung tape natin kulay. Ganyan. Para makuha natin yung desired color natin. So, nakadepende naman sa inyo kung kontento na kayo sa gantong kulay. Tapos, idediretso nyo na sa magkukulay na kayo ng blue and pink. Or mag-0-0 pa kayo. So, ako gagamit ako nito. Paglagay ko nito guys, tansyahin ko na lang ulit. Mga kalahati lang siguro gagamitin ko. Kasi manipis lang naman yung buhok ko, kaya hindi na kailangan na masyadong madami. Pag-apply nito guys, 1:1 naman to. Isang portion ng kulay, 1 portion din nito. Tapos ako yan, tatansyahin ko na lang din ulit yung dami niya. And then next guys, anuhin natin siya ulit. Pagwalay-walayin. Lagi pala tayong magbasa ng instruction guys ha. So yun, magkantay na lang tayo ng 25 minutes. 20 to 25 minutes daw. Mag-alarm na lang ako ulit. So yun, habang nag-aantay ako, hugasan ko na lang muna siya ulit. Balik na lang tayo ulit. Pabandawan na natin. A few moments later. Ito na siya guys. Nabanlawan ko na, tapos napatuyuhan na rin. Though, hindi ko nga lang siya nakuha talaga na hanggang dito, puti. Ito sana yung na-expect ko, ganun. Kaso, siguro kailangan siya i-2 bleach. Pero kasi, syempre, matapang kasi ang bleach. Kaya, iniingatan ko din na baka matuluyan masira yung buhok ko. So, tara, kulay na tayo ulit. So, this time naman guys, gagamitin na natin to. Yung very red blonde. Gagamit na tayo ng foil. Para sa harap. Para hindi na mag-mix yung, kasi ibang kulay na to eh. Pink tsaka blue na eh. Kaya kailangan, para hindi sila mag-mix, kailangan lagyan natin siya ng partition. Ayos na ulit tayo.
titignan ko na lang anong oras ko to inano kasi hindi na sila papantay. Iyan ko siya na 40 minutes. So, 3:09 na. 3:49. Dapat ka na. Mabanlawan ko na to. Next na natin yung blue. Para mabilis. And then, so yun, half lang ulit yung gagamitin natin. Ayan siya, blue. Ayan na natin siya ng oxidant. Ganun ulit yung portion nito 1:1 lang din. Kaya makala siya. Sorry po. Basta yan, hindi na lang. Ito, una ko itong babanlawan guys kasi nakita nyo naman, una natin siyang nilagyan. So, sabi ko 39, ay 49. So, ayan, 43 na. Ilang, na lang. 6 minutes na lang. Tapos ito, tinimeran ko to, hindi na nakita kasi kanina, nagsasalita ako, hindi ko lang nakikita. 9 nakalipas, 32 na. Ginawa ko siyang 40 minutes ito, 40 minutes ko bago siya pumanlawan nang natapos ko na. Yan, 32 na lang. 32 minutes. Yan, ang kalat natin. Sorry guys, ang kalat. Balik na lang ako guys pag nabanlawan ko na siya guys. Yun guys, nabanlawan ko na siya. Yan. Basa pa. Tapos, intayin ko na lang yung blue na pwede na siyang banlawan. 20 minutes. 20 minutes pa. Tapos babanlawan na natin to. Galing ko na yung plastic ko. Malaglag pa. A few moments later. Hi guys! Ayun, tapos na natin yung tapos ko na ang ating kulay. Yan na siya. Pink na may blue. Nakuha ko naman siya kahit papano. Ano. Maganda siya guys. Ayan, nakikita niyo naman. Sabi ko lang siguro, maganda yung product. Problem ko lang is ang problem ko lang is, kapag once na, di ba makalat yung nagawa ko kanina? So, once na dumikit kasi siya, ayan o, hindi na matanggal. Wang smurf. Ang tapang kasi ng blue. Matapang siya. Katiyan mo nga parang nagawa niya ng kulay itong pink. Halos nawala na nga yung ng pink. Di ba kanina maganda naman. Maganda-ganda naman siya. Tapos ngayon parang, slight na lang siya. Ang sabi ko lang sa bleach, matapang yung bleach. Dapat talaga ang gamitin mo is 6% or 9% lang. Kasi mahapdi siya sa, mas mahapdi talaga siya sa anit. And, kakulay, okay lang naman yung kulay, malambot siya. Guys, that's it. So, kung may mga question kayo, comment lang down kayo down below. And, kung nagustuhan niyo yung video na to, like and subscribe na lang kayo. And click notification bell para ma-notify kayo sa mga next videos ko. And, yun lang. Bye!